Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video is gagawa na naman tayo ng isang makeup look. Naisip namin na malapit nang matapos yung Pride Month. So, hahabol ako. Gagawa tayo ng look na pasok sa Pride Month. Siyempre, since part din naman ako ng LGBTQIA+ community, kailangan i-support natin yan. And, syempre, ang way ng pagsusupport ko is by using my talent, which is makeup. Yung product. Kaya, ito na yung bago kong ginagawa. Dinadot ko muna. So, after ko siyang i-dot, syempre, beauty blender. So right after natin ma-blend yung ating foundation, ang lalagay naman natin is concealer. I'm using Maybelline Fit Me in the shade 10 Light. So, tapos na tayo mag-concealer. So, isiset naman natin yung face natin using powder. Ayan, naset na natin siya with powder. Ayan, o diba? Naset na natin yung powder natin. Very matte na tayo. Ayan, so naset na natin yung ating buong base. Then, nagbe-baking na din ako para ready na ako mamaya paglagay ng eyeshadow. Pero for the meantime, ang gagawin muna natin is bronzing. So, I'm gonna bronze my face using e.l.f. Cosmetics in the shade Sunkissed. Bago tayo mag-contour. Alright, pumapasok yung pasukan ng powder ang mata ko. Magko-contour na tayo using the contour palette. Nabili namin to kay Tita Beatrice Torla. Galing to sa US kay Tita Wenny Tranquilino. Siyempre natin pwedeng kalimutan ang contour sa ating noon. Para lumiit yung face natin. And of course, the jawline. Sa ating contouring. Diba? Parang nakakapayat. Ayan. So, lilinisin lang natin yung ating contour. Nakakaloka, hindi na natatanggal yung pamumula ng isa kong mata. So, brow soap. Patapos na ako sa aking kilay, guys.
Ayan, nalinis ko yung kilay ko guys. Wait lang. So ayun na guys, yun na yung ating update sa ating eye look for today. Hindi pa siya tapos, may mga ilalagay pa ako dyan. Mag-eyeliner muna tayo. Ayan guys, maglagay na din ako ng liquid eyeliner and falsies. So ayun na guys, we're almost done. So nakaka 2 hours na ako, 3 hours na ako dito nag-makeup. So pa-finalize lang namin yung look and then we will be back. So ayun na nga guys, ito na yung aming finished look. Thank you so much guys for watching.